Purihin po ang pangalan ng Panginoon at tayo po ay mag-aral ng salita ng Diyos. Ang atin pong pag-aaralan ngayon ay hahanguin po natin sa Gospel of Matthew, chapter 28, verse 16 hanggang 20. Ito po yung isinugo ni Jesus ang kanyang mga alagad. Mas kilala sa title na The Great Commission, no, sa Ingles. Sabi po dito sa verse 16, pumunta ang 11 alagad sa Galilea sa bundok na sinabi sa kanila ni Jesus. Nang makita nila si Jesus, siya'y sinamba nila, subalit may ilan sa kanilang nag-aalinlangan. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyong silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Purihin po ang salita ng Diyos. Ito pong Gospel ng Matthew chapter 28, yung the very last part, ay makikita po natin na ito yung ultimate purpose at bottom line ng pagliligtas na ginawa ng ating Lord at pagdi-disciple sa kanyang mga alagad. Ganun din sa ating mga buhay. We need to know that we are saved to serve. Tayo ay dapat maintindihan natin na tayo po ay niligtas para maglingkod, no? Kaya kapag sisimulan po natin itong gospel, sabi po dito, pumunta ang 11 alagad sa Galilea, sa bundok na sinabi sa kanila ni Jesus. So meron pong bilin sa kanilang Panginoon na pumunta sa Galilea. At ito po yung kanilang ginawa. Bagamat yung mga alagad ay dumaranas din po sila ng mga discouragement, dumadanas po sila ng mga bagabag, takot sa kanila pong kaligtasan, no? Ay hindi po maaalis ang katotohanan na sila po pa rin ay tumugon sa pinag-uutos ng Panginoon na pumunta doon sa Galilea, sa bundok na sinabi sa kanila ng ating Panginoon. Makikita natin dito, despite of fear, mga kapatid, ay sumunod pa rin po sila sa utos ng ating pong Panginoon. Subalit, nang makita nila si Jesus, no, ay ito po yung nagbigay sa kanila ng hudyat para sambahin ang ating pong Panginoon. Siya'y sinamba nila, pero hindi may iwasan na may ilan sa kanilang mga nag-aalinlangan. There are people na talagang hindi natin maiiwasan na palagi na lamang nag-aalinlangan sa Panginoon. At lumapit sa kanila si Jesus at sinabi sa kanila, ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa, kaya't humayo kayo. Dito po nagsimula yung command ng Panginoon sa mga alagad na humayo kayo. Noong sabihin niya, mga kapatid, dun sa verse 18, ang sabi niya, all authority in heaven and on earth been given to me. No? Therefore, sabi niya, therefore, go and make disciples. So, nung ideklara po ng ating Panginoon na ibinigay na sa kanya ang kapangyarihan sa langit at sa lupa, ay doon niya po sinabi, therefore, kaya humayo kayo. So, binibigyan na po ng Great Commission yung mga alagad, dito po sa atin pong binasa, knowing that all authority, sabi ni Jesus, has been given to me. No? Sa verse 18 po yan, all authority. This authority, mga kapatid, ay makikita po natin was being restored. No? Restored. Dahil yung authority na yan was taken from the first Adam. Nakuha po yung authority na yan na ipinagkaloob po ng Panginoon yung dominions, no? Yung authority na binigay ng Panginoon sa tao was also given, no? By the first Adam doon po kay Satanas. Kaya kung mapapansin po natin,
doon sa temptation ni Jesus, si Satan ay nag-o-offer, no? Nag-o-offer siya ng dominion, ng authority, ng riches of this world. Ino-offer niya kay Jesus na kung makikita mo lamang yung lahat ng kapangyarihan, lahat ng kapamahalaan, lahat ng kayamanan, ibibigay ko sa iyo. Sumamba ka lamang sa akin. So dito makikita po natin na ino-offer ng kaaway, no? Ino-offer ni Satan kay Jesus yung lahat ng dominion, lahat ng authority, lahat ng power, no? Ino-offer niya. Pero alam naman natin na hindi po siya ang tunay na nagmamay-ari. Ang nagmamay-ari ay walang iba kundi ang atin pong Panginoon. Kaya during the public ministry of Jesus, kitang-kita po natin doon kung paanong ang si Satanas ay nag-o-offer ng dominion sa atin pong Panginoon. So, nung sinabi ni Jesus ng verse 18, ito po kasi yung hudyat, no? Makita po natin yung hudyat sa verse 18, ang sabi niya, "All authority is given to me," no? "Therefore," no? "Go and make disciples of all nations." So, kung titingnan natin, yung division number 1 po natin is the authority. Division number 2 natin is the mission, no? Nung dineclare na ng Panginoon yung authority, "Therefore, go and make disciples of all nations." Gaya po ng sinabi natin kanina, to all saved, we are commanded to go. At tayo po mga iniligtas ng Panginoon, hindi lamang po tayo iniligtas, kundi tayo po ay meron pong mandato or tinatawag nating mandate to go. No? Anong ibig sabihin nun? Hindi lang po tayo niligtas, kundi tayo rin po ay binibigyan ng karapatan, ng oportunidad, ng privilege ng Panginoon na makapaglingkod, na makapag-serve sa Kanya. We are saved to serve. Napakaganda po niyang privilege na yan. Sapagkat madalas ko pong binabanggit, saan man po ako makarating, sinasabi ko po ng buong pagpapakumbaba na ang paglilingkod ay biyaya, no? Biyaya ang makapaglingkod sa atin pong Panginoon. So, to all saved, we are commanded to go. So, ano pa ba yung mission na binibigay sa atin ng Panginoon? Yung tayo po ay humayo, no? Ang objective po niyan, ang purpose po niyan is to evangelize, no? Bakit appointed ka ng Panginoon? Tayo pong mga niligtas, tayo pong mga inalis ng Panginoon sa tanikala ng kaaway, tayo po ay meron pong divine appointment. Sabi ng John 15:16, "You did not choose me, but I chose you and appointed you to go and bear fruit, fruit that will last, so that whatever you ask to the Father will be given to you." No? So, pansin na pansin po natin, mga minamahal, na tayo po ay may appointment, divine appointment sa Panginoon. Sabi doon, "You did not choose me, but I chose you and appointed you to go." Kayo po ay hindi tayo yung pumili sa Panginoon, hindi tayo yung tumawag sa Kanya, kundi Siya ang tumawag at pumili sa atin upang tayo ay humayo, to go, to evangelize, to reach out, no? To make disciple. Pag sinabing to make disciple, to bring people into repentance and conversion. And upon being saved, pag naligtas po yan, they will also go and serve the purpose of being saved. No, kayo po ay kagaya po natin, no? Nung tayo po ay tinulungan ng Panginoon, no? At makapagsisi at magbago ang ating buhay at nang tayo po ay maligtas, darating at darating po yung hangarin na maglingkod po sa Panginoon. At yung totoo talagang mga naligtas, no? Kapag ikaw ay naniniwala na ikaw ay niligtas ng Panginoon, hindi ka papayag na hindi rin magamit yung buhay mo sa kalayaan ng iba, lalong-lalo na ng mga mahal natin sa buhay. They will also, mga kapatid, they will also been given a desire. Bibigyan sila ng Panginoon ng hangarin, ng privilege na makapaglingkod at ma-serve yung purpose of our existence. So another thing, make disciple, baptizing them, no, in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. So therefore, it is to bring them into the community and to the presence of God.
yung sila po ay muling dalahin, no, mga kapatid, yung baptizing them. Pag binaptize mo sila in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, you are bringing them into the community of believers. You are bringing them into the community of God. Alam niyo po ang ibig sabihin, kaya nga pag tayo po ay binababtize, ay nakikita po natin dito na yung binababtize is a public proclamation na siya ay tumanggap sa Panginoon, nanalig sa Panginoon, tumalikod sa lahat ng kanyang mga kamalian. At yun po ay nagbubukas sa kanya ng pinto, no? Nagbubukas sa kanya ng mga avenue para siya ay maging bahagi ng komunidad ng Diyos. At siya ay po yung maging bahagi sa presensya ng Diyos, no? And another thing is teaching them. Sabi doon, turuan sila, no? Pag sinabing turuan sila, disciple making, mga kapatid, is also helping people to trust and to follow Jesus. Again, teaching them, no? Of all that I have commanded you, sabi ng Panginoon, disciple making is helping people to trust and to follow Jesus. Kapag tayo po ay nagdi-disciple, kapag tayo po ay gumagawa ng mga magiging alagad ng atin pong Panginoon, no? Ay tinutulungan po natin yung tao na magtiwala sa Diyos at sumunod sa atin pong Panginoong Hesukristo. At yung number three natin, no? Yung number three division po natin ay the promise, no? Pag sinabing the promise or yung provision ng Panginoon, hindi po yun mawawala. Sabi niya, tandaan niyo ito, no? Remember this. Tandaan ninyo, mga kapatid, sabi ng Panginoon. And surely, I am with you always. Tandaan niyo ito, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Praise the Lord, mga kapatid, sapagkat meron pong great provision, no? Meron pong promise ng Panginoon that He will be with you, He will be with us, no? Till the end of time. Isang napakagandang garantiya that if God is for us, no one is against us. Lagi ko po yung sinasabi, kapag kasama natin ng Diyos, kahit lahat ng demonyo sa impyerno, wala kang pangamba at walang dahilan para ikaw ay matakot. So therefore, mga kapatid, yung God's mandate to all saved, no? Yung mandate ng lahat ng mga niligtas ng Panginoon, no, ay meron po yung proof and evidence na sila po ay ligtas. At yun po ay ang hangarin na tayo po ay makapag-reach out ng mga unsaved. Hindi talaga tayo papayag na tayong mga tunay na niligtas ng Panginoon ay titigil at hindi po kikilos para sa kapurihan ng Diyos na nagpalaya sa atin. Kaya nga, kung maalala niyo po yung Mark chapter 11, no? Chapter 11 ng Mark, verse 1 to 11, yung triumphant entry ng Panginoon sa Jerusalem, pagpasok po nila ng Jerusalem, mga kapatid, ay meron pong dalawang alagad na inutusan ng ating Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, sa katapat ng inyong tinutuluyan ay meron isang bisiro, no? Yung young horse, meron pong isang bisiro doon na nakatali. Kalagan yun, at pag may nagtanong sa inyo, sabihin nyo, gagamitin siya ng Panginoon at wala nang magtatanong. At ganun nga po yung nangyari. Ano? May nakita silang nakataling bisiro at kinalagan nila yon, at yung mga taong nasa paligid din nagtatanong, bakit din nyo kinakalagan yan? Ang sabi ng mga alagad, gagamitin ng ating Panginoon. So kapag kinalagan tayo ng Panginoon sa tanikala ng kasalanan, kinalagan tayo ng Panginoon sa tanikala ng kasalanan, kayabangan, kataasan, at sa lahat ng ating mga pagkakasala, pag ikaw ay kinalagan ng Panginoon, once na ikaw ay pinalaya ng Diyos, ikaw ay niligtas ng Diyos, gagamitin ka ng ating pong Panginoon. So kung wala ka pa ngayong nakikitang calling o panawagan para sa iyo, hintayin mo, dahil merong panawagan ng Diyos sa bawat isa sa atin. Sapagkat sinabi po ng Panginoon, all authority has been given to me. Therefore, sabi niya, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, teaching them of all that I commanded you, sabi niyang Panginoon. Napakagandang pagkakataon po para sa atin na tayo naman po ay makapaglingkod
na tayo naman po ay magamit ng atin pong manlilikha. Purihin ng Diyos, maraming salamat po at nawa ay nakatulong po sa atin yung atin pong maikling refleksyon, yung atin pong pag-i-evaluate sa mga verses na atin pong natunghayan. At sa inyo pong mga paghayo, sa atin pong mga pagtuturo, nawa, tulungan tayo at samahan tayo ng dakilang may kapal. Maraming salamat. Hanggang sa muli, ang inyong kapatid, Kuya Bong. God bless.